Wala lang. Buto pagka nag-viral bago itong video sa... Sige, go! Pag nagagit ka ba, nakakain mo, talaga kapakatamak mo. Ano sa kuya? Yan, taga sila kambal. Umilit ka!
Ay! Oh! Ay! Ay! Sana yun mo. Ang karapat dapat kong ibigin. Ikaw lang wala na iba sa paningin. Learning na talaga. Talaga.
Ano, tao naman, nangalit ka naman.
Malunggay ni Patricia. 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 Malunggay ni Patricia.
Maganda yun. Mas ano talaga yun, di ba?